Santos siya labis kay namin, kabaluyan ko. Kumon makakasiuso naman yun na amin, ditan. Magandang umaga sa inyong lahat, mga subscribe ko. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like and share pati ito po kayo. Ang iba, isi-share ko po sa inyo, ibabagi ko po yung orasyon para manatiling bata ang iyong kaanyuan. Sana po tangkilikin mo ito, maganda po ito. Gamitin po nyo sa araw-araw. Dapat po ito ay nakapudir, bakod, balabal, pundo at magdasal ng isang ama namin at mag-sign of the cross. Sana po yung gagamit po nito ay kasi mataas pong antas po ito, kalaman. Yung nakapudir, dapat kung wala po kayong pudir, magpudir po kayo ng isang ama namin, isang Baginong Maria, isang luwalhati, sumasampalataya, at isunod po ito para may pudir na po kayo. Kung gusto nyo po, palakasin nyo po na yung spiritual nyo, tapos isunod po nyo ito. Magagamit po nyo sa pang-araw-araw. Ito ay tatalab po siguro mga isang buwan, tatalab na po ito. Basta araw-arawin nyo po. Maganda po ito para magamit po nyo yung mga may edad na, mga kuwan. Maganda po ito. Magdasal po ng isang ama namin at mag-sign of the cross. Tapos magdasal po ng ama namin, mag-sign of the cross. Tapos salin po yung ito po ibinubulong sa tubig, pagkain, pangilamos, pampaligo. Narito po ang orasyon. Abdukam atrisitok trux anima sancta. Lumarat ihiit, lumarat manaot, lumarat laong. Ito yung orasyon. Abdukam atrisi trux anima sancta. Lumarat ihiit, lumarat manaot, lumarat laong. Salin ko po isang bisis lang po. Abdukam atrisi trux anima sancta. Lumarat ihi, lumarat manaot, lumarat laog. Salin po ibulong sa at ibulong sa pagkain, tubig, ngilamos, pampaligo. Gawin to pa araw-araw mula umaga hanggang tanghali. Napakabisa po ito. Dapat po dito ang paggawa po nito ay focus po sa sarili, magtiwala sa sarili, sa ginagawa, para gabayan tayo ng Ama. Huwag po tayong magdalawang isip, gawin po natin para tatalab po agad. Wala pong magdadalawang isip po, basta pag gumagawa po tayo ng mga orasyon, focus po agad. Nagagawa po ito. Kung nyo sa isip nyo na magagawa po ito at gagabayin ako ng Diyos sa mga kamangyarihan. Bago ko po yung mag-uusal po ng mga orasyon ay dapat po ay humingi po na tayo ng gabay sa ating Ama na, Ama, tulungan po ako. Sana po bigyan po ako ng kapangyarihan sa pag-usal po ng mga orasyon na aking babangadin para gumana po. Sabihin nyo po, basta kayo lang mag-diskarte na humingi ng gabay sa Ama, sa ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Gagabayan po kayo nito. Narito pang orasyon na aking yan po ang orasyon na para tuloy-tuloy yung bumata. Hindi nyo napapansin, ito yung orasyon na to, hindi nyo napapansin na ang makakapansin po sa inyo ang katabi nyo o kaibigan nyo na bumabata ka, ganun. Pero totoo naman po na bumabata. Ang bumabata po yung mukha, pero yung edad, tumatanda po yung edad, yung mukha lang po. Yung ibig sabihin ng, kung halimbawa 60 kayo, magiging 40, laking bagay, di ba? Tiwala lang po sa sarili at humingi po tayo ng gabay, basbas sa ating Amang Diyos, ang makapangyarihan sa lahat, at tutulungan po tayo.
ihip po sa tubig, ihip po sa pagkain, ihip po sa pangailangan po. Sa kunwari, kumuha kayo ng isang balding tubig, ang paligo nyo o dalawa, ihip po nyo doon. Magdasal muna bago inyong ihip araw-araw. Lamang po, sana po huwag niyong kalimutang mag-subscribe, mag-like and share para updated po kayo palagi sa aking YouTube channel. Shout out po sa inyong lahat. Bye bye po. Maraming salamat po. Bye bye. Salamat po. Bye bye po.